Hi guys, welcome to my YouTube channel, Sir Alven CH. So, this will be our first tutorial video sa ating channel. So, huwag niyo pong kakalimutan mga sir, mga ma'am, mag-subscribe sa ating channel. And, kaya kayo nandito para matuto kung paano gumawa ng gaming banner using your mobile phone. So, let's get started. So, first po, kailangan po natin ng model. So, by using your camera phone, kuha tayo ng picture. Then, click. Alright. So, assume natin nakapagkuha na ng picture. Ito na po yung picture natin. Yan na po ang ating model. So, ngayon, ang gagawin natin dyan, enhance natin yung picture. Then, ang pinaka main objective natin is to crop yung subject lang mismo. So, okay? So, dahil dyan, meron tayong kailangan natin dyan ng mga photo editor na application. But, kung yung phone niyo meron ng sariling editing features, pwede naman yon. So, for example, itong phone ko meron na siyang editing features, gamitin natin. So, ang unang gagawin natin is i-enhance natin yung picture para mukhang maganda doon sa gaming banner natin. Alright. So, let's choose Metro. Then, adjust natin ng konti yung light. Yan. Okay. Okay na yan. Then, save a copy. Alright. So, na-enhance na po natin ang picture. Next step natin is to crop yung picture. So, anong gagawin natin? So, dahil dyan po, kailangan natin open ang ating data. Then, go to our Google Play Store. Then, search for Photo Editor. Alright. There are a lot of apps po sa Google Play Store. Maraming apps na photo editor. Yan. But I suggest install and download PicsArt. Yan. Sorry, download and install PicsArt po. Alright, sa akin na-install ko na siya, so update ko na lang. So next, balik tayo sa ating home screen. So ito na po yung PicsArt. Open natin, close natin ng data. Ayan. So assume natin na download nyo na po ang PicsArt. So ang gagawin natin ay crop natin yung picture dyan. So by clicking the plus, then get the picture, all photos. Saan yun? Ito pala yun, sorry. Yan. So, yun na po ang ating picture. So, again, ang goal natin is to crop yung picture. Yung tao lang mismo yung makukuha natin. So, by choosing the cutout. And cutout. Then, shade natin. Shade natin yung shade natin yung area na gusto natin makip. Kumbaga, yung kukunin lang natin ni shade natin. Alright. Shade natin. So, kung gusto mo siyang manatili, shade mo lang siya. Alright. Ayan. So, na-shade na po natin. And then, click natin yung arrow sa taas. Creating a sticker. And then, so, yan na po ang ating pag sinave po natin, makakuha lang po natin yung mga red part. But, as we can observe, may mga light part po dito. Nakikita nyo po, may mga light dyan. Ibig sabihin, pag sinave natin yan, hindi na po natin yan sila, hindi yan siya, tawag dito hindi siya masama. So, kailangan natin siyang i-shade ulit. Yan, kunti na. So, pwede din palitan ng size kung ito siya malaki. Yan, para sa mga maliliit na part. Yan, kunting patience na rin naman. Pag nagkamali, meron naman po tayong undo. Walang problema dun mga sir. Alright, saan po may puti? Yan. By the way, this is our second gaming shirt from Maris team. Yan ang squad namin sa ML. So maraming salamat sa sponsor namin dyan. Bong Villanueva, WCRB, ano pa? Vivo. Yan, alright. So, tapos na po ang ating, pag-shade ng area na gusto natin makip lang. So, save natin. Save. Yan, save to my stickers. So, yung picture na po na ito ay nakasave na sa ating stickers. So, check natin. Ayan, yan na po sa sticker natin. But, hindi po siya nakasave sa phone natin mismo. So, paano, anong gagawin natin doon? So, by clicking this arrow again, sa top, save, then upload privately, gallery. Yan, save to gallery. Doon na po yun sa gallery natin. Check natin sa gallery.
Ito, PicsArt. Ayan, yan na po siya. Alright, so next naman po natin, ang gagawin ay punta na tayo sa banner maker na app. So open our data, then go to Google Play Store, then gaming banner. And again, there are a lot of apps na gaming banner ditong available sa Google Play Store. So I suggest download this banner maker, thumbnail maker, cover photo maker. Download and install this one and this one, cover photo maker, banners and thumbnails design. Alright, let's go back. So let's assume na download na po natin, install na po natin. Ito na po silang dalawa, banner maker and the cover photo maker. Alright, anong difference ng dalawa? Alin ba mas maganda yan, alin ba mas mapangit yan? So ano lang yan, depende sa gumagamit at depende kung ano yung gusto mo talaga. So, pero ang difference nilang dalawa is itong cover photo maker, ang kanyang background ay available na. So, ibig sabihin, kung meron ng background agad sa application, pipili ka na lang. Alright? Pero, ang disadvantage nun is limited ka lang sa background. Kasi kung ano lang available na background doon sa kanila, yun lang yung pwede mong gamitin. The rest na mo, may gusto ka sa Google nakakita ka ng magandang background, hindi mo pwedeng gamitin. Alright. Pwede rin naman, pero pixelated siya. Yan. So, next naman, ito namang banner maker na ito, mas better. For me, mas better siya. Kasi, you can customize your background. Kumbaga, halimbawa, gusto mo ng background na, ayun, may nakita kang magandang background sa Google. Yun, pwede mo siyang gamitin. Kasi, ikaw mismo pipili ng iyong background. Pero, pero sa app mismo, walang available doon na background. Ikaw talaga mismo, sariling sikap. Alright, so dahil basic lang muna ito, we'll try to use yung cover photo maker lang. Yung available na kaagad yung background. Alright, so let's get into it. So, create cover photo. Then, yan na nga po, sabi ko nga po, available na yung background. Pipili na lang po tayo. Yan, marami pong background available dito. Pero syempre, kahit gano'ng kadami pa yan, kung siya lang talaga yung gusto mo, di ba? Right? Alright, joke lang po yun. Next side. So, pili tayo. Halimbawa ito. Yan. Ay, no, sorry. Meron pala tayo nakalimutan. Yan. Mapapansin nyo may mga lock pala dito. Yan, may mga nakalock. Ibig sabihin po niyan ay nakalock siya. Yan. Ibig sabihin hindi po siya pwedeng gamitin. So, pag click po natin yan, babayad po tayo ng monthly, yearly, one time. So, pero kung wala po tayong budget, no thanks po natin. Then, use your selected premium art by watching ad. So, kung meron kang data, panoorin mo yung advertisement nila. And then, pwede mo naman gamit yung background. Alright? So, ibig sabihin, tiyagaan lang. Okay? Patience na key. Alright. So, for example, ito na yung ginamit natin. Yan. Tapos, marami pa pong size dito. Commonly, ang gaming banner is Facebook cover. Tapos meron talaga siyang mismong sukat eh. Hindi ko na maalala. YouTube cover, yan. Twitch cover. Yan. Commonly ganyan yung mga size niya. But let's just use yung general size, which is 2:1 yung ratio. Yan. Then crop natin. Then check. Alright, so yun na po, meron na tayong background for our gaming banner. So next step natin is, yan na, ayusin natin yung gaming banner. So ano bang nilalaman ng gaming banner? So meron tayong background, kailangan din ng subject, yung tao, ikaw, yung gamer. Pangatlo is yung mga accounts mo, social media accounts, paano ka nila makakontakt, paano ka nila gusto makalaro, paano ka nila maka-follow. So, isa-isa natin yan. So, una muna ay yung tao. So, by clicking the image, then photos, PicsArt, crop, check. Yan. So, tapos natin ba? Ayan. Palakihin po natin. Ito banda. So, malaki pa. Ilang malaki na yata. Ilang malaki na nga. Yan.
So, mapansin nyo may mga editing tabs dito. So, pwede natin baguhin yan. Controls, yan, left, right, down. Colors and opacity, bawasan natin ng opacity niya. Yan. Then, mapansin nyo yung picture para nag-fade po siya, di ba? Blend doon sa may background natin. Next, yung colors naman pwede siya bawalan ng colors, red, black, yellow, green, ganun. 3D, up, down, left, right, pwede kung gusto mo siyang i-turn. Alright. Natin. Yan. I-close natin yung tab. Yan na po. So, bagay na agad yung ating tawag dito subject. So, ang gagawin natin dyan, next step is i-lock na po natin para dito na gagamit. Lock. Alright. So, meron na tayong tao. Next naman ay sorry. Next naman ay paano ko nila makakontakt? So, for example, yung pangalan mo na mismo. Ano ba? Meron kang sariling YouTube channel. Diba? Or Facebook account. Or main name mo talaga yung gaming name mo. So for example, YouTube channel ko na lang Sir Alven Gaming or Sir Alven CH na lang. Yan. We can adjust yan, may mga tabs din dito para i-adjust natin kung hindi pa tayo kumbinsido sa ating pangalan. Meron ng up, down, left, right, center, duplicate, edit. Yan, pagdating yung text natin para babagay rin. Siguro yan na lang. Ano ba? Ito na lang, yan. Sir Alven CH, meron ba? Ito na lang talaga. Yun. Then, colors. Gusto na siya, yung opacity niya. Pero pwede na siya baguhin ng kulay niya. Yan. Pero tingin ko black ay bagay na. Okay na ako sa black. Yan. Linagyan din ng konting shadows na kulay white siguro. Yan. Then, background. Yan. Pero feeling ko hindi siya babagay. X natin yan. Then, 3D ulit. Left, right, up, down, left. Alright. So, yan na po ang ating pangalan. Bagay na ba? Kung sure ka na dyan, i-lock na natin yan. Para hindi magalaw. Alright. So, meron ka na dyan pangalan mo. Next is, tawag dito social media accounts. Facebook account, Instagram account, Twitter. Kung gusto mo ka ba ng Twitter, YouTube account. Ano ba? Gaming. Ano ba mga nilalaro mo? Mobile Legends. Rules of Survival, ano ba? Ragnarok, etc. So, lagay tayo ulit ng text. For example, YouTube. For example, YouTube. Then, baguhin na din ang font para makikita na mas highlight yung ano natin. Shadows. Lagyan din ng dark content colors. Yan. YouTube. Ulan na rin. Yan. Then, lock na po natin. Next is, halimbawa, yan. Yan na po YouTube YouTube na yan. Then, dito na sa may, yung kaharap din ng YouTube, dito sa may, basta yung kaharap ng YouTube, inline na lang. Lagyan mo na kung ano yung YouTube channel mo para mas subscribe ko ng tao. Alright? So, next is, suggestion ko lang naman, halimbawa yan, halimbawa ito naman ay, downloads tayo, Facebook. Yan, Facebook. Ano naman, Facebook logo, di ba? Ito naman, YouTube lang na word. So, ngayon, sa mga ganito, mahalaga po yung coherence. Ano yung coherence? Yung halimbawa, merong unity yung gaming banner. Halimbawa, ito YouTube. Word lang po siya na YouTube. So, ibig sabihin yung mga next mo na social media accounts, kailangan word na rin. Halimbawa, Twitter, YouTube, Facebook, kailangan word na rin siya. Then, kung halimbawa naman, gusto mo ng mga logo, maraming logo, may mga logo yan silang available. YouTube may available logo yan. So, yun ang gagawin mo. Kung halimbawa, nag-logo ka sa una, the rest, logo na rin. Nag-word ka sa una, the rest, word na rin. Na-gets niyo po? Yan. So, yun po ang tinatawag na coherence, which is,
greatly affect sa ating gaming banner. Alright, so yan na po, tuloy-tuloy na po yan, Facebook, tapos kung ano yung mga larong nilalaro po natin. Then, next is yung mga pangalan natin, and mga IGN, kung ano naman yung mga, yun po. Then, ano ba? So, as you can see, meron ditong, pwede siyang, sa application na to, pwede na din lagyan ng effects. Yan, mga effects. Kung gusto mong babagay, kung sa tingin mo babagay siya, pwede mo lagyan. Halimbawa ito, lagyan ko natin ito. Yan, konti lang. Yan, konti lang. Alright, so yan, effects natin. Kung sa tingin mo babagay, pwede lagyan ng ganyan. Next is background, so na yan. Remove watermark. So, yung watermark, itong cover photo maker, pwede ba din siya ma-remove by clicking the remove watermark. And again, babayad po tayo ulit. But, kung walang budget, pambayad, pwede yung no things, then mapanood po tayo ng advertisement na. Then, after mapanood mo yung ad, yun na, ma-remove na po siya. No thanks, let's assume na ni-remove natin. So, yun na po, naka-remove ang ating watermark, then yun na po. So, then done. Then save as design, save as image. So, let's see rework is final picture for sharing and posting. So, napili ka na dyan kung gusto mong edit pa. Baka meron ka pa naisip na iba. Alright, so back natin. So, again, yan na po ang ating gaming banner. Napakadali lang po. Tama po ba? So, basic lang po ito. So, cellphone lang po yung ginamit natin. Yung mga maraming effects, sana na yun, laptop na yun, sa mga Photoshop editor, sa mga talaga yun. Photoshop editor na talaga yun. Alright, so ito basic lang. But I hope nakakatulong po ako sa inyo para sa gaming banner ninyo as a gamer po, as a teacher. Alright, so again, maraming salamat, and guys, please don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel, Sir Alven CH. Thank you guys, God bless.